Hello everyone, and welcome back to my channel, Edmond Mindaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to resolve if your Windows 11 computer is freezing upon startup or booting up. And without further ado, let's go ahead. So all you have to do is to right-click on a blank area of your taskbar. So ito yung taskbar, so kailangan mo lang mag-right click. And then, select mo lang dito yung Task Manager. So, click na natin yan. And then, dito sa Task Manager, and then dito na sa left side menu, kailangan lang natin iselect dito yung Startup Apps. Ito siya. So, kailangan mo lang i-click yan. And then, makikita mo na dito mga kaibigan, yung mga applications. So, ang gagawin natin dito, kailangan lang i-disable ang mga programs and applications that not necessary to start up every time your computer is start up. So, kailangan mo lang i-disable dito yung mga kaibigan, yung mga not necessary mga kaibigan na applications. So, silik mo lang dito and then kailangan naka-disable siya. Okay? So, it recommend na i-clear out natin yung mga certain applications from your startup settings. So, kapag nakakita ka doon or may mga applications doon na kailangan natin i-clear out, so tanggalin natin or uninstall natin. Or, unplugging some devices connected like keyboards, mouse, or speakers. Maybe one of those devices is causing some sort of driver or sort of incompatibility or conflict. Kaya minsan nagpipress yung startup natin. So yung mga dahilan. Okay, so if the error problem still persists, so do this another solutions na pitingin natin gawin. So, dito lang sa search menu sa baba, so click mo lang yan. And then, kailangan mo lang i-type dito yung cmd or ito yung tinatawag na command prompt. So, kailangan mo lang mag-right click. And then, select mo lang dito yung run as administrator. If you receive user account control, e eh, then click mo lang dito yung yes. And then, dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter And i-type natin yung uh, command keyword na DSM space slash online space slash cleanup dash image space slash restore health. So, copy lang natin yan. And then next, dito lang sa taas, kailangan mo na mag-right click. And then select mo lang dito yung edit. And then click mo lang dito yung paste. Or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut na control plus B. And then click mo lang yan. And then press mo lang yung enter. And then, makikita mo na dito yung deployment image servicings and management tool. So, dito ay kailangan lang natin hintay na ma-complete yung verifications into 100%. And makikita mo na dito na the restore operations completed successfully. So, ang next command keyword na kailangan natin i-type ay enter mo lang yung sfc-space-scan-now. So, in all is more later na hat, and then yung slash scan now, ay one word po yan, and then press mo lang yung enter. And then makikita mo na dito na beginning system scan, this process will take some time. Beginning verification space of system scan, so kailangan ulit natin na hintayin makomplete ang verifications into 100%. Okay, so makikita mo na dito na verification 100% complete. So ang next step na ating gagawin, so dito lang si start menu, click mo lang yan. And then kailangan lang natin mag-restart. Okay, so click mo lang ito. Alright, so ganoon lang po kasimple on how to fix Windows 11 pricings issue at startup. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.